PC build with GPU na naman po ang binibuild ni Tech Andrew for today's video. With RX 580 po yan na Biostar GPU. Customized PC quotation po yan guys. Kaya mag-message kayo sa page kung meron din po kayong gustong PC parts na preference. Gagawin naman po namin yan guys. Then sa mode of payments po, meron po tayong installment, credit card installment, and cash. So dito sa build na to, through BPI credit card po ito guys. Kaya naman ang happy-happy niyang Tech Andrew na yan, di ba?